Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Efren. Taong 1960, Makato, Aklan. Anim na buwan na ang lumipas matapos masabugan ng dinamita ang kaliwang binti ng tatay niya. Naging hanap buhay na nila ang pag-aalaga ng mga lamang dagat sa itinayo nilang palaisdaan. Bilang panganay, si Efren ang naging katuwang nito sa lahat ng oras. Hindi naging madali ang trabaho nila roon, lalo pat mano-mano ang paghagilap nila ng mga similya ng alimango at isda sa mismong daanan ng sapa. Sa mga unang taon, aminado talaga siyang usad pagong ang kanilang negosyo. Para makaraos sa pang-araw-araw, nagkandalibing-libing sila sa utang sa puntong isa-isa na silang tinalikuran ng kanilang mga kaibigan. Hindi naglaon. Para makatipid, nagtrabaho bilang katulong ang kanyang ina, habang sila naman ang kanyang ama, nanatili sa palaisdaan para mabantayan ng maigi ang kanilang mga alaga. Naglipa na kasi noon ang mga kawatan, kaya para hindi masayang ang kanilang pagal, ganoon ang kanilang ginawa. Maliban dito, may ginawa rin ng kanyang ama sa mga alaga nila na tinatawag nitong kulibra. Kung hindi ninyo na itatanong, isa itong uri ng lason na inilalagay sa kahit na anong bagay na pwedeng makain. Kadalasan ginagamit ito ng may alam sa aral para protektahan ng mga pagmamay-ari nila, kagaya ng kopra, mga isda, karne, at iba pa. Sa pamamagitan kasi ng kulibra, mapaparusahan nila ng paulit-ulit ang mga kawatan at manggugulang. Maaari namang malunasan ito ng mga albularyo, pero pagkaraan ng ilang araw matapos nila itong matanggal, babalik na naman ang bisa nito. Paulit-ulit lang ang ganoong sistema hanggang sa sumuko ang biktima. Kabilang din sa mga sakit na pwedeng maidulot ng kulibra ay ang pananakit ng tiyan, aksidenteng pagsilay ng mga bagay na hindi normal sa mundo, walang katapusang lagnat, kawalan ng panlasa, at pananakit ng mga kasukasuan. Subalit, lahat ng senyales pwede pang mabago ng may alam sa karunungan. Maaari niya itong pahinain o hindi naman kaya'y palakasin sa puntong magdulot na ito ng kamatayan sa biktima. Dahil sa ganoong rason, nakilala ito bilang isa sa pinakamapanganib na aral ng panlalason. Maliban din sa kanilang dalawa, wala nang nakakaalam ng sikreto nito. Kahit nga si Efren, aminadong na itago yun ng maigi ng kanyang ama sa kanilang pamilya. Kaya niya lang yun nalaman ay dahil sa pagsasama nila noon sa palaisdaan. Madalas niya kasi itong nakikitang maghulog ng mga pulang butil kapag 3:00 ng hapon. Noong una, hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Pero nung makita niya kung papaano ito pag-agawa ng mga sugpo at alimango, dito na siya nagsimulang magtaka. Sa loob ng ilang linggong kakatanong niya, hindi siya nito pinagbigyan na malaman ang kasagutan. Ngunit dumating na lamang ang isang araw na kusang umamin ang kanyang ama sa kanya. Habang kinakausap siya nito, nabanggit nito na mayroong malalim na dahilan ng kanyang pag-amin. Matapos nitong makapagsalita, dito na unti-unting nabago ang kanilang gawain sa palaisdaan. Ilang araw pa ang lumipas, naging mahigpit na ito sa kanya sa puntong hindi na yun pumapayag na lumabas siya ng palaisdaan na hindi ito kasama. Siyempre, ikinagalit naman yun ni Efren hanggang sa dito na niya nalaman ang mismong dahilan nito. Isang gabi, matapos nilang magpakain ng mga alaga nila, napansin niyang kanina pang nakaluhod sa may bandang labasan ng tubig ang kanyang ama. Mag-iilang oras na yun sa lugar, kaya nagdesisyon siyang lapitan ito para kausapin. Ang kaso lang, habang naglalakad siya papalapit, unti-unti naman niyang naririnig ang mga dasal nitong parang bumubulong sa hangin. Inakala nga niya noong guni-guni lang niya ito, pero nang makalapit na siya rito ng tuluyan,
nakumpirma niyang hindi yun bunga ng malikot niyang imahinasyon. Kalaunan, nang maramdaman naman ng tatay niya ang kanyang presensya, agad naman yung lumingon sa kanya na may iritableng muka. Hindi ba sinabi ko sa'yo na kapag nagdadasal ako huwag kang lalapit? Alin ba doon ang mahirap sundin, Efren? Minsan, mas magandang manatiling mangmang, lalo na kung alam mo sa sarili mo na ang kapalit ng karunungan ay ang iyong kapahamakan. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung tumayo at kasabay nito ang pagpansin nila sa kakaibang liwanag na bigla na lamang lumitaw sa pinakagitnang bahagi ng kanilang palaisdaan. Nagmumula ito sa bulaklak ng isang kiyapo na matagal nang namumuhay doon. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, dali-dali naman yung naglakad papalapit sa parte ng palaisdaan kung saan ito pinakamalapit. Magkakalahating oras din nila itong pinagmasdan hanggang sa mawala na lang bigla ang liwanag na kanilang nakikita. Matapos ang mga pangyayari, napansin niyang nawala na lang bigla ang mga bulong na kanyang naririnig habang pinagmamasdan ang liwanag sa bulaklak ng kiyapo. Unti-unti na ring binalot ng kadiliman ng paligid, dahilan para magdesisyon ng kanyang ama na pumasok na sila ng kubo. Lumipas ang gabing yan, tila bang naging sunod-sunod na ang pagsaksi niya sa mga pangyayaring hindi kapani-paniwala. Ayon kay Efren, habang tumatagal sila sa palaisdaan, may mga napapansin na rin siyang nilalang na umaahon doon kapag gabi. Naging madalas na rin ang pagpula ng tubig pagsapit ng 6:00 hanggang hating gabi. Hindi lang yon, nakakarinig na rin siya ng mga huni na ayon sa kanyang ama, nagmumula sa mga hayop na alaga mismo ng mga aswang. Pagtatapat pa nito na, isa to sa mga rason kung bakit napilitan itong magtapat sa kanya. Kapag kasi nanatili siyang mangmang sa mga nangyayari, hindi malabong maging siya mabiktima ng mga ito. Ayaw naman yung mangyari ng tatay niya, gawa ng alam nitong gagamitin niyo ng mga aswang para matalo siya. Pagkarinig naman ni Efren sa mga sinabi nito, sinubukan niyang umuwi sa kanila pero hindi siya nito pinahintulutan. Kahit kasi anong gawin niya, hindi niya maipagkakaila na sangkot siya sa ganoong pangyayari. At ang mga sangkot, kabilang sa mga punteriya ng mga nilalang nakalaban ng kanyang ama. Dahil dito sa halip na magmatigas, nagdesisyon siyang sumunod. Kahit alam niyang masyado itong delikado, may kung ano sa kaloob-looban niya ang nagsasabing hindi niya maaaring pabayaan ang kanyang ama sa ganoong kalagayan. Inakala niya kasing ligtas na sila sa ganoong estado, pero isa itong malaking pagkakamali. Sa kadahilan ng habang lumalaki ang liwanag na nagmumula sa kiyapo, mas lalo ring lumalapit ang mga nilalang na nakikita lang nilang nagmamasid mula sa malayo. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang ama, dito na yon nagdesisyong ilahad sa kanya ang iba pang katotohanan ukol sa liwanag na kanilang nasisilayan. 2 araw bago sumapit ang sumunod na buwan, nangyari na nga ang kauna-unahang gapasan ng palaisdaan. Para makatipid sa trabahador, pawang mga kapatid at kadugo nila Efren ang nagpagal na umani nito. Marami sana noon ang gustong makianis sa kanila pero hindi nila yon pinahintulutan. Bagaman alam nilang magtatampo ang mga taong kanilang pinahindian, naniniwala silang hindi na nila yon problema. Sa loob ng 1 araw ng pangunguha ng mga alimango at sugpo, nakaipon sila ng nasa humigit 6 na banyera. Isa rito para sa nakuha nilang bangus, 3 sa alimango at 2 sa sugpo. Matapos naman nilang mahatian ang kanilang mga kadugo, agad din naman nila itong ipinabenta sa baryo. 50 sentavo hanggang piso ang kanilang bentahan, kaya madali naman itong naubos. Bago sumapit ang gabi, masaya na noong nagpapahinga si Efren at ang kanyang pamilya. Sa halip din na umuwi sa kanilang tahanan,
pinili nilang idaos ang pagdiriwang sa mismong palaisdaan. Bagaman labag ito sa kalooban ng kanilang ina, wala yung nagawa. Pagkatapos ng salo-salo, nagpahinga na ang mga ito, maliban sa kanilang dalawa. Hinintay pa kasi noon ni Efren na pumasok ang kanyang ama, gawa ng nakasanayan na nitong tumambay sa labas tuwing gabi. Ang kaso lang, sa mga oras na yan, may nangyaring kakaiba. Habang nasa kasagsagan siya ng paghihintay, napansin niyang tumigil na sa pagdarasal ang tatay niya. Akala niya papasok na kaya ang ginawa niya, dumungaw siya ng bahagya sa nakabukas na bintana. Ngunit pagsilay naman niya sa labas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung naglalakad sa ibabaw ng tubig, papalapit sa bulaklak ng Quiapo. Sa unahang bahagi rin pala ng palaisdaan, may nakita siyang mga nilalang na nakatuwad na panayang ginagawang pagdukot ng putik mula sa namamasamasang paligid. Noong una inakala niyang magnanakaw lang ang mga ito, pero habang tumatagal dito niya napagtanto na malayo sa wangis ng tao ang mga nilalang na kanyang nakikita. Ayon sa kanya, bukod sa walang saplot ang mga ito, agaw pansin din ng mahaba nilang mga buntot. Punong-puno rin ng balahibo ang katawan nila, tapos yung mga mukha nila parang sa aso. Kulay pula rin ang kanilang mga mata, at habang nanginginain sila ng putik, panayang ginagawa nilang pag-angil. Sa pagdating naman ng kanyang ama sa parte ng palaisdaan kung saan naroon ang Quiapo, agad naman yung umagaw sa atensyon ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang magsimula na itong magdasal, dito na nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Sa isang iglap, biglang kumaripas ng takbo ang mga nilalang, papalapit sa kinaroroonan ng kanyang ama. Matapos naman niya yung masilayan, nagmamadali naman siyang kumuha ng sundang habang paulit-ulit itong binabalaan ukol sa pag-atake ng mga nilalang. Sinubukan din niyang puntahan ang kinaroroonan nito, pero pagbaba niya sa tubig, napansin niyang sobrang lamig ng ilalim. Halos manuot yun sa kanyang laman sa loob lang ng ilang segundo, kaya hindi niya na yun tinangkapang ipagpatuloy. Pagbaling naman niya ng tingin sa tatay niya, nasipat niyang pinagkukumpulan na ito ng mga nilalang. Bagaman walang umaatake sa mga ito, hindi niya maiwasang mag-alala. Sa estado kasi ng mga nilalang, naniniwala siyang may gagawin itong hindi maganda. Dahil sa ganoong sitwasyon, tanging pagsigaw na lang ang nagawa niya. Subalit sa kasamaang palad, parang hindi siya nito naririnig. Kalaunan, nang medyo bumalik na ang ulirat nito, agad naman yung kumaripas ng takbo pabalik. Nang masipat naman yun ni Efren, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kubo para hintayin ang pagpasok ng kanyang ama. Mabuti na lang kahit pilay ito, naging mabilis pa rin ang pagkilos nito. Halos pakiramdam niya noong mga oras na yon, literal na paa ng tatay niya ang tungkod na nagpapanatili sa kanyang balanse. Nang makapasok na ito, agad naman yung bumagsak sa sahig habang naghahabol ng hininga. Pagsarado naman niya ng pinto, kitang-kita niya sa palad ng kanyang ama ang liwanag ng Quiapo. Nang mapansin naman ng tatay niya na nakatitig siya rito, agad naman niya yung ipinasok sa loob ng bulsa, sabay akto na parang walang nakita. Tay, huwag niyo na hong itago sa akin yan. Nakita ko na ho, at kahit anong gawin ninyo, hindi niyo mababago ang mga nasaksihan ng mga mata ko. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, abot langit naman ang pagngisi nito na parabang isang nakakatawang bagay ang mga katagang kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman yung tumayo habang patuloy na nakatitig sa kanya. Hindi pa ito ang bagay na dapat mong ikagulat, anak. Sinasabi ko sa'yo, marami ka pang makikitang kakaiba sa lahat ng mga nasilayan mo. May 9 na bahagi ang mutya ng Quiapo, at ang nakuha ko ngayong gabi ay siyang una sa kanila. Yung mga nilalang naman,
Masasabi kong katunggali ko sa pagkuha ng mutya. Masanay ka na nandito sila. Dahil kagaya ko, hindi rin titigil ang mga yan. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, halos hindi naman siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang iilan sa mga lihim nito. Ayon dito, siya ang dahilan kung bakit tumubo roon ng mutya ng Quiapo. Bukod sa mga alay na kanyang inilibing sa palaisdaan, marami rin siyang mga sakripisyo para mapatubo ang mga Quiapo na may posibilidad na magtaglay ng mutya. Dagdag pa ng kanyang ama, obligado siyang gumawa ng ganoong bagay, lalo pat hangad niyang maipasa ang karunungan sa panganay niyang anak. Kapag wala ang ganoong sangkap, parang alikabok na maghihiwa-hiwalay ang aral ng kulibra, dahilan para hindi na yon maipasa. Sa pamamagitan din ito, nadadagdagan ng 100 beses ang puwersa ng laso na tinataglay nito. Yun nga lang, sa kabila ng hindi masukat na kapangyarihan ng mutya ng Quiapo, ay ang matinding panganib na naghihintay para sa taong nag-aasam na magtangan dito. Pagtatapat pa ng kanyang ama, 2 lang sa 30 katulad nila ang nakakakuha ng ganoong uri ng mutya. Madalas kasi, bago pa man nila makumpleto ang 9 na liwanag o esensya, napapatay na sila ng mga aswang na naghahangad ring makuha ito. Mariin din itong inilahad na sa kasalukuyan niyang kalagayan, hindi rin malabong mapaslang siya ng mga nilalang. Yun ang dahilan kung bakit unti-unti na siya nitong minumulat sa lihim na karunungan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon niya napagtanto kung gaano kahirap ang kalagayang kinaroroonan niya. Pilitin man niyang magdahilan sa kanyang ama, nasisiguro niyang wala siyang rason upang hindi tanggapin ang alok nito. Alam niya kasi sa kanyang sarili na sa sandaling tumalikod siya, kamatayan ang naghihintay sa kanilang padre de pamilya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nagdesisyon ng umuwi ang kanyang ina at mga kapatid. Niyaya pa siya nitong sumama para makapagbakasyon sa baryo, pero hindi niya na yun pinaunlakan pa. Ikinatuwa naman yun ng kanyang ama, lalo pat ramdam nito ang kanyang pagmamalasakit. Lumipas pa ang mga araw. Habang abala sila sa pangunguha ng mga similya, mayat maya ang pagbaling niya ng tingin sa bakawan dahil sa pakiramdam niyang parang may nagmamasid sa kanila. Noong una, sinubukan niya yung ipagsawalang bahala pero habang tumatagal sila roon ng kanyang ama, halos hindi na siya mapakali. Sa tuwing inilulubog niya kasi sa tubig ang 2 niyang kamay, pakiramdam niya may nilalang na dumaraan sa kanyang likod. Alam niyang napaka-imposible nun pero yun talaga ang sinasabi ng isip niya. Hindi man siya naniniwala pero may mga pagkakataong nakakakita siya ng itim na balabal na sumasabay sa hangin. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin naman yun ng tatay niya. Agad naman siya nitong nilapitan upang abisuhan ukol sa kanyang mga nararamdaman. Ayon dito, maraming itim na kaluluwa sa lugar at base sa kanyang kalagayan, unti-unti nang nagigising ang kanyang 3 paningin. Normal lang na maramdaman sila ni Efren. Ang hindi pangkaraniwan ay ang mahawakan siya ng mga ito. Matapos naman itong mailhad ng tatay niya, may ibinulong itong 3 buhay na salita sa kanyang noo. Dahil dito, nagsimula nang mawala ang kanyang pag-aalala hanggang sa natapos na nila ang kanilang trabaho. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, napansin niyang kulay berde na ang kulay ng tubig sa palaisdaan. Malayong-malayo na ito sa dati nitong kulay, dahilan para magdulot yon sa kanya ng matinding palaisipan. Napansin din niyang nagkulay ginto ang liwanag ng bulaklak ng Quiapo, kasabay ng pagtuyot ng iilan sa mga dahon nito. Unang beses masilayan ni Efren ang ganoong bagay, kaya agad niya itong ipinagtanong sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, nabanggit nito na yun na ang 2 esensya na hinihintay nila.
Magtatagal ng 1 buwan bago ito mahinog, kaya kinakailangan nila roong maghintay. Mariin din itong inilahad na sa mga sandaling mamunga na ang mutya ng Quiapo, dodoble ang mga nilalang nabibisita rito. Kapag hindi sila nag-ingat, may posibilidad na mamatay sila sa pagsapit ng anihan ng 2nd esensya. Dahil sa ganoong banta, napakahalaga ng pagpapakalat ng kulibra sa iba't ibang sulok ng lupain. Yun kasi ang makakatulong upang mapigilan nila ang pagdami ng kanilang mga kalaban. Matapos naman itong mailahad ng tatay niya, pumasok ito sa loob ng kanyang silid para kumuha ng iilang sangkap ng lason. Pagbalik naman ito sa kanyang kinaroroonan, nasipat niya ang pulang sako na dala-dala nito. Agaran itong binuhos ng tatay niya sa sahig pagkaupo, dahilan para masilayan niya ang pulang buhangin. Ito ang pangunahing sangkop ng kulibra, anak. Tandaan mo, kapag naisaboy ko na ito, hindi mo na ito makikita pa. Mahalaga na alam mo ang bawat lugar upang hindi ka doon aksidenteng makakuha ng sangkap para sa ating pagkain. Huwag mong kakalimutan, traidor ang kulibra, lalo na kapag hindi pa nakukuha ng nagtatangan ang mutya ng Quiapo. Nang marinig naman yun ni Efren, tumangulang naman siya habang dahan-dahang sumisilip sa labas ng bahay nila. Sa kasagsagan ng kadiliman ng gabi, hindi niya maipagkakaila ang mga nilalang na umaaligid sa palaisdaan. Bawat isa sa mga ito, pinaniniwalaan niyang merong iisang pakay. Matapos naman niya itong makita, minabuti naman niyang bumalik sa silid kung saan siya nagpapahinga. Lumipas pa ang mga araw. Nagpatuloy naman ang katahimikan sa lugar nila hanggang sa dumating ang pagkakataon na may napansin siyang mga ngaso di kalayuan sa kanilang palaisdaan. Binubuo ng 5 ang bilang ng grupo nito at gabi yun lumuluwas para manguha ng mga sugpo at alimango. Di naman yun pumapasok sa mga palaisdaan, pero alam nila na sa mga sandaling yun, nanganganib na ang buhay ng mga ito. Akala nila hindi rin magtatagal sa kanilang lugar ang mga ngaso, pero 3 araw na ang lumipas, pabalik-balik pa rin ang mga ito. Habang tumatagal, napapansin na ng tatay niya na nakukuha na ng mga taong yun ang atensyon ng mga aswang na umaaligid sa lugar nila. Dahil sa ganoong pangyayari, nagdesisyon itong utusan siya na kausapin ng mga ito upang mabigyan nila yon ng babala. Hindi naman noon tumutol si Efren sa nais ng kanyang ama, kaya kinabukasan pumanhik na siya ng bayan para hanapin ang mga ngaso. Di pa man noon sumasapit ang bukang liwayway, umalis na siya sa palaisdaan. Habang papalayo siya ng kubo, ramdam niya ang iilang mga mata na nakamasid sa kanya. Siyempre dahil sasanay na siya sa mga ito, hindi na yun naging banta para sa kaligtasan niya. Kalahating oras pa ang lumipas, narating na nga niya ang baryo. Nang mapadpad naman siya sa sentro, tumambad sa kanya ang unang pamilya ng mga ngaso na kasalukuyang abala sa paghihiwalay ng mga bangus at alimango. Hindi naglaon. Nang masipat naman siya ng mga ito, bahagya naman yung tumigil sa kanilang mga ginagawa. Nang mapansin naman yun ni Efren, tahimik lang naman siya roong lumapit upang ilahad ang kanyang pakay. Naging mahinahon din siya sa kanyang pagsasalita nang sa gayoy hindi mabastusan ang kanyang mga kausap. Ipagpaumanhin niyo ang aking pangiistorbo. Meron lang kasi ako mahalagang bagay na nais sabihin sa inyong lahat. Maaaring hindi maniwala ang iilan sa inyo, pero sana bigyan niyo ako ng pagkakataon na maibahagi ang mga saloobin ko ukol sa bagay na to. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, dito na niya sinimulang ilahad ang tungkol sa mga nilalang na matagal na nilang pinagmamasdan sa palaisdaan. Bagaman nagsasabi ng totoo, hindi niya maipagkakaila ang matinding kaba na nararamdaman niya sa posibilidad na baka hindi yun maniwala. Mabuti na lang matapos niyang magsalita, may mangilan-ngilan sa mga taong naroon ang nagbahagi ng kanilang mga testimonya.
Kinukumpirma rin nila ang tungkol dito, gawa ng maging sila man aminadong may mga nararamdaman silang nagmamasid kapag pumapasok na sila sa masusukal na bahagi ng ilog. Dagdag pa ng iilan, hindi nila yun pinapansin dahil ang buong akala nila bunga lang yon ng malikot nilang kaisipan. Ngunit, base sa salaysay ni Efren, nakumpirma nilang totoo ito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nabanggit ng lalaking pinakamatanda sa grupo ang pagsunod sa payo at abiso ng kanyang ama. Ayon pa rito na, hindi na muna sila roon pupunta ng gabi upang hindi nila mabulabog ang mga nilalang. Nga pala, Efren, bakit kahit alam mong mapanganib ang lugar na yon, hindi pa rin kayo lumilikas? Wala bang balak ang tatay mo na ilayo ka man lang sa panganib? O sadyang sanay na kayo na makipagpatintero kay kamatayan? Nang marinig naman ni Efren ang sinabi nito, sa halip na sumagot, pinili na lamang niyang manahimik. Hindi nagtagal, nagpaalam na siya sa kanyang mga nakausap sa bahay na yon. Alam niya kasing limitado lang ang kanyang pananatili sa baryo, kung kaya't sa lalong madaling panahon, kailangan niyang makauwi. Pagtawid naman niya ng sapa, wala naman siyang napansing kakaiba. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang malapit na niyang matawid ang ikalawang palaisdaan, may napansin siyang dalawang lalaki na bigla na lamang bumuntot sa kanya. Sinubukan niyang kausapin ng mga ito pero dire-diretso lang yun sa paglalakad na para bang hinahabol siya. Nang mapagtanto naman yun ni Efren, mas lalo niyang binilisan ang paglalakad hanggang sa nakita niya ang dalawang nilalang na humahabol gamit ang mga kamay nito at paa. Nagaangil din ang mga nilalang na yon at sa estado nito alam niyang imposible yung maging tao. Ni minsan hindi rin sumagi sa kanyang isipan na baliw ang mga taong yon, kaya sa halip na alalahanin ng mga ito, pinili niyang kumaripas na rin ang takbo. Kahit makipot ang daang tinatahak niya, naging mabilis pa rin ang kanyang pagkilos hanggang sa marating na niya ang palaisdaan kung saan naroroon ang kanyang ama. Dala naman ng pag-aalala ni Efren, malayo pa lang hindi na magkamayaw ang kanyang pagsigaw para makahingi ng tulong. Mangiyak-ngiyak na rin siya ng mga oras na yon, lalo pat hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa ingay na kanyang ginagawa, dali-dali naman siya nitong sinalubong bitbit ang mahabang talibong. Habang siya'y tumatakbo, paulit-ulit siya nitong inabisuhan na wag nang magtangkang lumingon pa sa kanyang likod kung gusto niya pang mabuhay. Nang marinig naman niya ang sigaw nito, pinili niya itong sundin hanggang sa naramdaman niyang lumihis na ng daan ang mga nilalang. Sa pagkawala naman ng dalawa, agad naman siyang napaupo sa tabi ng palaisdaan habang sinasariwa ang mga nangyari. Pagsilay naman niya sa kanyang ama, nakita niya itong pilit na umuusad papalapit sa kinaroroonan niya. Pagkaharap naman nilang dalawa, nalaman niyang maliban sa dalawang aswang, may 3 sigbin pa palang nakabuntot sa mga ito. Kung nataon ding bumagal siya ng ilang segundo, paniguradong hindi na siya makakarating ng buhay sa kanilang palaisdaan. Dahil sa pangyayari, inabisuhan siya nitong wag na munang bumalik ng baryo. Bukod kasi sa malapit na ang ikalawang anihan ng esensya, naniniwala rin itong mas marami pa ang mga nilalang nabibisita. Hindi yun magiging maganda para sa kanila, kaya hanggat maaari, kinakailangan niyang magdoble ingat, lalo pat putol ang kaliwang binti ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Efren ang tungkol dito, hindi na siya umimik. Hindi na rin niya pinaramdam ang kanyang takot upang hindi na ito gaanong mag-alala para sa sarili niyang kaligtasan. Pagsapit naman ng dapit hapon, sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, muling nagkaroon ng liwanag ang bulaklak ng Quiapo. Sa maniwala man kayo o hindi, kahit 6:00 pa lamang ng hapon, marami na silang nakikitang nilalang sa labas ng palaisdaan. Bawat isa sa mga ito naghahanap ng pwedeng kainin at mapupwestuhan.
May mga napapansin na rin silang mga tuod na umuusad sa palaisdaan, maging ang paikot-ikot sa himpapawid ng mga kaluluwang hindi matahimik. Kapag pumapatak din noon ang 9:00 ng gabi, nakakasilay sila ng mga kabaong na lumulutang sa ere na may mga kandilang nakasiga sa bawat kanto nito. Bagaman hindi yun banta para sa kanyang ama, naniniwala si Efren na maaaring makapanggulo pa rin ng mga ganoong uri ng nilalang. Hindi naglaon, pagtungtong naman ng gabi na kanilang hinihintay, na taon pang kabilugan ng buwan. Para sa kanyang ama, isa yung masamang pangitain sa sitwasyon nila dahil ang malakas na liwanag na nagmumula sa buwan ay nagbibigay ng karagdagang lakas sa mga katunggali nilang aswang. Subalit sa kabila nito, nagdesisyon pa rin yung makipagsapalaran upang matupad ang kanyang pinapangarap. Ayon sa kanya, makailang beses niyang pinaalalahanan ng kanyang ama ukol sa nakaambang panganib, pero hindi yun nakinig. Ang tanging nasa isip lang kasi nito ay ang makumpleto ang Semana Santa ng mutya ng Quiapo. Alanganin man kung titingnan, matapang na lumabas ang tatay niya bitbit ang tungkod nito. Pag-apak naman ito sa tubig, agad naman niyang napansin ang mabilis na pagyelo ng buong paligid. Unti-unti na ring nawala sa kanyang paningin ang mga bakawan sa lugar na yon, maging ang kubo na kanilang pinagtitirahan. Dahil dito, minabuti naman niyang manatili sa kanyang tabi, matyagang hinihintay ang abiso ng kanyang ama. Anak, ito ang ikalawang esensya ng mutya. Lahat ng nakakakita sa Quiapo, dadalhin niya sa mismong dome nito. Sa ngayon, wala na tayo sa palaisdaan, kundi nasa lugar na tayo kung saan umiiral ang mutya. Kasama rin natin sila rito, kaya magdasal ka para sa ating kaligtasan. Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, dito na nga sumugod sa kanila ang grupo ng mga aswang na nasa iba't ibang lahi at angkan. May mga kasama ring sigbin at mga engkanto ang mga ito na malimit nilang ginagawang alipin. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, hindi naman ito nagdalawang isip na gamitin ang laso ng kulibra. Sa isang iglap, marami sa mga aswang ang bigla na lamang nagsibagsakan, pilit sumisigaw ng pagdaing sa sakit na kanilang nararanasan. Sa halos 30 nilalang, 2 lamang sa mga ito ang hindi nalapatan ng laso ng kulibra. Nang masipat naman yon ng tatay niya, nagmamadali naman yung naglakad papalapit sa 2, bitbit ang talibong na paulit-ulit nitong hinahasa. Nang mapansin naman siya ng 2 aswang, agad naman yung tumalon papaatras upang dumistansya sa kanila ng bahagya. Dali-dali ring naghiwalay ang mga ito na para bang binabalak nilang atakihin sa iba't ibang direksyon ang kanyang ama. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi na rin nagdalawang isip pa si Efren na tumulong. Malakas kasi ang kanyang kutob na kung hahayaan niya lamang ang mga ito sa kanilang nais, hindi malabong matalo nito ang kanyang ama. Aminado mang walang kahit anong karga sa katawan niya, hindi na ito naging mahalaga. Nang maramdaman niyang buo na ang kanyang loob, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo, papalapit sa kinaroroonan ng mga ito. Pagsilay naman niyang ilang dipa na lamang ang layo niya sa kanyang ama, agad naman niyang tinahak ang direksyon patungo sa isang aswang na naghihintay ng pagkakataon na umatake. Nang masipat naman ito ang kanyang ginawa, hindi na rin yung nagdalawang isip na salubungin siya hanggang sa magpang-abot na silang 2. Dahil sa kanilang pagbubuno, napilitan na ring sumugod ang kasama ng kinalaban niya patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Sa loob ng kalahating oras, naramdaman niya kung gaano kalakas ang isang aswang. Ayon kay Efren, na kung sa lakas lang ang pagitan, maaaring kailangan niya pa ng 4 na katulad niya para matumbasan ang lakas nito. Si Efren pinuno, malaking bulas tapos malakas talaga. Dagdag pa niya na, yun ang kauna-unahang pagkakataon na natalo siya sa isang duelo. Ang kinagandahan lang ng pagkatalo niya,
Hindi siya nagpadalos-dalos. Naging maingat siya sa mga oras na yon dahil alam niya sa kanyang sarili na mas malakas ang kanyang kalaban. Maya-maya pa, sa halip din na habulin ito, siya na ang dumistansya. Iniiwasan din niyang magpang-abot silang dalawa, lalo pat alam niyang matatalo siya sa ganoong sitwasyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuno, pawang pag-ilag at pagsalag na lamang ang kanyang nagawa. Unti-unti na rin noong dumami ang mga kalmot at saksak niya sa katawan, dahilan ng mabilisan niyang panghihina. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa ring buo ang kanyang loob na magpatuloy sa laban. Alam niya kasing hindi siya nito matatalo kung hindi siya susuko. Dahil sa ganoong kaisipan, pinilit niyang mag-isip ng panibagong plano habang sinasalag ang atake ng kanyang kalaban. Yung nilalang noon, napapansin niyang nagiging kampante na, gawa ng ramdam na nito ang pangingibabaw niya sa kanilang duelo. Paulit-ulit na rin siya nitong kinakausap ukol sa mga plano nito bago wakasan ang kanyang buhay. Kesyo, hihintayin muna nitong mamatay ang tatay niya at kung ano-ano pang pang-iinsulto. Ngunit, imbis na magalit itong si Efren, ginamit niya itong pagkakataon para mapag-aralan ang kilos ng nilalang. Hindi nagtagal nang makita niyang papasugod na naman yun sa kanya. Dito niya na sinimulang pakiramdaman ang direksyon kung saan yun dadaan bago ito makalapit. Ang problema, masyadong mabilis ang aswang, kaya naging imposible ito para sa kanya. Literal na sinunod niya lang noon ang swerte niya, kaya pagtaga niya sa may bandang kaliwa, sakto naman doon dumaan ang aswang. Napuruhan ang may bandang leeg nito, dahilan ng pagkapugot ng ulo nito. Sa isang iglap, napagtanto niyang napatay niya ang katunggali niya sa pamamagitan lamang ng swerte. Habang pinagmamasdan niya ang walang buhay nitong katawan, halos hindi naman siya makapaniwala kung papaano yon nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang nabaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng kanyang ama matapos niyang marinig ang sigaw ng kalaban nitong nilalang. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, kitang-kita niya kung papaano ito tuhugin ng tatay niya gamit ang tungkod nitong naputol. Pagkapaslang naman ito sa kanyang kalaban, hindi na ito nagdalawang isip na lumapit sa ikalawang esensya ng mutya ng Quiapo. Pagkakuha naman niya rito, mabilis namang nanumbalik sa normalang buong paligid. Dala naman ang pagkagulat ni Efren. Muntik-muntikan siyang malunod sa gitnang bahagi ng palaisdaan. Mabuti na lang nahila siya ng kanyang ama, kaya nakaligtas siya. Pagsapit naman ng umaga, naging abala sila sa paglilinis ng kanika nilang mga sugat. Habang ginagawa nila ito, nabanggit ng kanyang ama na marami pa silang oras bago sumapit ang susunod na anihan. Igugugol nila yon sa pagpapagaling at paghahanda sa mga susunod nilang makakalaban. Mariin din itong inilahad, hindi ang 3 hanggang 7 ang kinakailangan nilang paghandaan, kundi yung 8 at 9. Sapagkat ang mga nilalang na makakaharap nila sa puntong yon, hindi lang mga pangkaraniwang aswang. Nang marinig naman ni Efren ang sinabi ng kanyang ama, hindi na siya umasa pang makakarating sila ng ganoong kalayo. Sa isip-isip niya kasi, 2 anihan pa lang, hirap na silang umusad. Paano pa kaya ang mga susunod? Nababahala man para sa mga mangyayari sa hinaharap, pinili niya pa ring pagbigyan ng kanyang ama. Inakala niya kasing may mga sikreto pa ito na hindi pa sinasabi sa kanya. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang paghahanda. Habang tumatagal, napapansin nilang bagong lahi na naman ang napadpad sa kanilang lugar. Taliwas sa mga nauna nilang kalaban, may mga pakpak na ang dumayo. Gabi-gabi umiikot ito sa himpapawid malapit sa palaisdaan na parabang yon ang pamamaraan ng kanilang pagmamasid. Dahil sa wala naman noong magawa sila Efren, hinayaan lang naman nila ang mga ito. Akala nila,
Kagaya lang yon ng mga nauna na walang matinong pag-iisip, pero nagulat na lamang sila nang bigla yung bumisita sa kanilang pamamahay. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, Miyerkules noon ng hapon, habang naglilinis sila ng mga nahuli nilang isda, meron silang nakitang 4 kataong naglalakad papalapit ng kubo. Mula sa malayo, ramdam na nila ang kakaiba sa mga ito dahil sa mga burado nitong muka. Noong una, di naman nila ito pinapansin, gawa ng ang buong akala nila nananakot lang ang mga ito. Subalit, makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman silang natigilan sa kanilang mga ginagawa nang makita nila ang grupo na nakatayo na sa harapan ng kanilang bahay. Pangiti-ngiti na rin noon ang nag-iisang babae sa pangkat. Indikasyon na sila talaga ang pakay ng mga ito. Dahil sa kanilang mga nasilayan, dali-dali namang pumanhik ang kanyang ama sa harapan ng pinto ng bakod nila. Nang makaharap na nito ang pangkat, agad naman siyang sumunod nang sa gayoy matulungan ito kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan. Dumaan pa ang ilang segundo, nagsimula na ring magkausap ang dalawa. Pagtanong ng tatay niya ukol sa kailangan nito, agad naman yung tinapat ng babae sa mga maaaring mangyari sa kanila kung tatangkain pa nilang kunin ang mutya ng Quiapo. Dagdag pa nito na masyadong mataas ang pangarap ng tatay niya para magtanga ng ganoong kalakas na mutya. Ipinapasuko na rin ng matanda ang nakuha nilang esensya dahil sa yun umano ang magiging susi ng kanilang kalayaan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi naman ito mapigilang tumawa habang dahan-dahang sumiseryoso ang muka. Pagtahimik naman ito, matapang nitong inilahad ang mga dahilan kung bakit hindi niya pinahihintulutan na makuha na lamang yon ng iba ng ganun lang. Masyado mo ata kaming minamaliit, Manang. Nakakalimutan mo na ba? Kailangan ng kulibra ang mga esensya. Kapag hindi namin yung tinangan, isang malaking kabiguan ang aming mga buhay. Ni wala man lang napatunayan at hanggang sa kamatayan na natili sa laylayan. Sabi nga ng mga sinundan ko, malalaman mong malakas ang isang mutya kung matindi rin ang pagsubok na ibibigay nito sa'yo. Pagkarinig naman ng matanda sa sinabi ng kanyang ama, bigla naman yung umangil, sabay kumpas sa ere ng kaliwa nitong kamay. Bagaman wala siyang napansing kakaiba, ramdam na ramdam naman nila ang tila bang pagbigat ng hangin sa paligid. Matapos naman yung mangyari, agad naman itong binawi ang presensyang pinakawalan niya habang seryosong binabalaan ang ama ni Efren. Ayon sa matanda na, wala silang kaide-ideya sa mga nilalang na susunod nilang makakaharap. Nabanggit din ito na, kaya napakadalang lang ng mga katulad nilang manlalason ang nakakatanga ng ganoong uri ng mutya ay dahil sa mga aswang na may espirito ng dyablo. Dagdag pa nito, pagkatapos ng ika-4 na esensya, magsisimula na ang pagdating ng mga gabunan kasabay ng mga gabunang may dugo ng demonyo. Bawat pangkat nito, lihi-lihi yung mga itim na engkantong kasama. Mariin din itong inilahad na ang mga manlalasong nagtagumpay sa pagkuha nito ay nagpatulong sa mga babaylan o hindi naman kaya'y nagbayad ng mga mersenaryong antingero. Gayunpaman, sa kabila ng puwersang kanilang nataglay, hindi pa rin yun sapat para madali silang makausad. Dumaan pa rin naman sila sa butas ng karayom bago sila magtanga ng ganon. Pagtatapat pa ng matanda na, dahil sa ginawa ng mga nakaraang manlalasong gumagamit ng kulibra, naging pantas na ang mga kauri nila. Nagtanim din sila ng galit laban sa mga ito at matyagang naghihintay sa puntong muli silang magkaharap. Matapos naman itong mailahad ang katotohanan, muli sila nitong inabisuhan na hindi na magiging madali para sa kanila ang pagsubok ng mutya. Bukod sa galit at pagiging pantas ng mga ito, nakahanda na rin yung makipaglaban ng madumi kung yon ay kinakailangan. Nang marinig naman ng kanyang ama ang tungkol dito,
Tila bang nahimasmasan nito. Hindi man yun nagsasalita pero bakas sa kanyang muka na nakumbinsi siya ng kanyang kausap. Ngunit dahil sa hangarin at pagmamalabis nito, hindi yun nakinig. Sa halip, tinalikuran lang nito ang matanda habang naglalakad pabalik sa lugar kung saan sila nagtatrabaho. Nang mapansin naman yun ng mga nilalang, agad naman yung umalis at sa loob lamang ng ilang segundo, parang bula itong naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, hindi naman nila maiwasang pag-usapan ng tungkol sa mga nangyari. Maging si Efren man kasi, hindi maipagkakailang nagsasabi ng totoo ang babaeng nakausap ng kanyang ama. Dahil dito, siya na rin mismo ang nagkumbinsi sa tatay niya na talikuran na ang mga nasimula nila. Maging siya man kasi, nakakaramdam ng hindi maganda sa kanilang mga pinaggagawa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin siya nito pinakinggan. Gusto na sanang layasan ni Efren ang tatay niya doon sa palaisdaan, kaso nag-aalala rin siya sa mga pwedeng mangyari rito. Dumaan pa ang mga araw. Napansin nilang hindi naging agresibo sa kanila ang bagong lahi ng mga aswang na tinawag ng ikatlong esensya ng Quiapo. Nakakapagtaka man kung iisipin, hindi nila maipagkakaila na pumapabor sa kanila ang sitwasyon. Dahil sa kawalan ng paramdam ng mga nilalang, mas napagtuunan nila ng atensyon ang kanilang mga sarili. Sa halip di na gabi-gabing magbantay, pinili nilang ituon ang kabuuan ng kanilang gabi sa pagpapahinga. Nagsanay din sila tuwing umaga, kasabay ng paghasa ng kanilang mga armas. Hindi nagtagal, dahil sa dami ng kanilang ginagawa, hindi na nila napansin ang pagdating ng araw na kanilang hinihintay. Umaga bago sumapit ang anihan ng esensya, dito na nila napansin ang pagsidatingan ng iilang mga taong nagmula pa sa malalayong lugar. Bagong-bago sa kanila ang mukha nito, at sa estado ng kasuotan ng mga taong yon, masasabi mo talagang hindi ito ordinaryo. Sa abot din ng pagkakatanda niya, nasa humigit 40 nilalang ang dumayo sa lugar nila. Kahit nasa katirikan pa noon ng araw, marami na sa mga ito ang nagbabantay. Yung iba nga, namimingwit pa ng isda sa loob mismo ng kanilang palaisdaan. Siyempre, di naman nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin, lalo pat alam nila na hindi sila nito gagalawin kapag umaga. Gayunpaman, pinili pa rin nilang magbantay ng maigi upang hindi sila masalisihan ng mga nilalang. Sa pagsapit naman ng hapon, unti-unti namang nawala ang iilan sa mga ito. Naging tahimik na rin ang lugar, senyales ng hindi magandang pangyayari sa pagsapit ng gabi. Nang mapansin naman yun ni Efren at ng kanyang ama, agad naman nilang inilabas ang mga hinasa nilang armas. Maigi na rin ang ginawa nilang pagbabantay sa paligid hanggang sa nakita na nila ang pagliwanag ng bulaklak ng Quiapo. Matapos naman nila yung masilayan, yun ang naging hudyat ng kanilang pagkilos. Paglabas nila ng bakuran, tumambad sa kanila ang pangkat ng matandang babae na kanina pang naghihintay mula sa kabilang ibayo ng palaisdaan. Dahil dito nagmamadali naman silang lumapit sa harapan nito hanggang sa unti-unti nang nagbago ang simoy ng hangin sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umusok ang tubig sa palaisdaan kasabay ng mabilisan itong pagkatuyot. Nagsimula na ring maglaho ang kanilang pamamahay na siya namang napalitan ng mga matataas na kabundukan. Matapos ang mga pangyayaring yan, dito na nagsimulang maglabas ng nakakabulag na liwanag ang bulaklak habang umaangat ito mula sa dati nitong kinaroroonan. Nang mapansin naman yun nila Efren, yun na ang naging hudyat para sa kanila na kunin ito. Sa mga sandaling yon, hindi na nila ninais pang makipaglaban, gawa ng naisip nila na mapapasawalang kabuluhan ng pagdayo nito kung sila ang unang makakakuha. Subalit ika nga ng mga matatanda, mas madaling sabihin ang isang bagay kaysa gawin ito. Sa ilang beses nilang pagsubok na kunin ang esensya,
naging bigo sila. Napakarami kasi noon ng mga nagbabantay, dahilan para hindi sila roon makalapit ng kahit ilang metro. Kung hindi sila itinataboy ng mga ito, paulit-ulit sila nitong sinusunggaban hanggang sa sila na mismo ang magdesisyong umatras. Dahil sa mga ganoong pangyayari, unti-unti naman silang nabalot ng pagtataka, gawa ng parang walang mga balak ang mga ito na saktan sila. Marahil kagustuhan niyo ng matandang babae, kaya kalaunay nagdesisyon ng tatay niya na kumprontahin ito. Sa paglapit naman doon ng kanyang ama, agad naman yung nagtanong ukol sa kung ano ang nais nitong palabasin. Dagdag pa nito na, kung hindi nito seseryosohin ang sitwasyon, maaari nilang malipol ang mismong lahi nito. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, bigla naman yung umisi kasabay ng unti-unting pamumula ng mga mata nito. Maya-maya pa, gamit ang garugal nitong boses na parang isang matandang lalaki, nagsimula na itong magwika sa kanya. Hindi mo ba napapansin, Ricardo? Di pa nagseseryoso ang mga pamangking ko. Katunayan, naawa nga sila sa kalagayan mo. Mababait kami, kahit isang masamang tao ang aming kaharap. Alam ko namang likas sa uri ninyong pagiging ambisyoso. Tipong kahit hindi para sa inyo, pinipilit ninyong makuha. Ngayon sa huling pagkakataon, ibigay mo na sa amin ang aming pakay. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi ng nilalang, tila bang hindi ito kumbinsido. Sa halip ang ginawa ng kanyang ama, mas lalo pa nitong hinamon ng matanda hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Pag-unday naman dito ng tatay niya, dali-dali naman itong nasalag ng nilalang gamit lamang ang mismong palad nito. Pag-atras naman doon ng bahagya ng kanyang ama, muli niya itong inundaya ng saksak sa magkabilang bahagi ng tiyan. Subalit sa hindi malamang dahilan, hindi pa rin yung tinablan. Nang mapagtanto naman ng tatay niya ang kabal nitong tangan, dito na ito nagsimulang mag-isip ng panibagong plano. Dumistansya na rin yun ng bahagya upang maiwasan ang mga susunod na pag-atake ng nilalang. Nang mapansin naman yun ng matandang babae, hindi naman ito maiwasang mapangisi. Di man yun nagsasalita, alam na nila ang mensaheng ibig nitong iparating. Gayunpaman, kahit dehado ang kanyang ama, hindi pa rin ito nawala ng pag-asa. Halos ginamit na rin ito ang lahat ng tangan niya, maging ang bisa ng laso ng kulibra. Kaso lang, mukhang alam ng matanda kung papaano ito kokontrahin. Kapag nagpapasabay kasi ito ng alikabok sa hangin, pinipigil ng mga kalaban nila ang kanilang paghinga. Sa ganoong paraan, hindi sila saklaw ng abilidad ng kulibra. Dahil sa ganoong pangyayari, aminado ang tatay niya na wala na itong maisip na paraan para matalo ang kanilang mga kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan na yung sumugod ng walang planong naiisip. Dahil dito, hindi na naging mahirap para sa tauhan ng matanda na masukol ito. Sa harap ng hindi maiiwasang pagkatalo, sinubukan ng mga nilalang na puwersahang kunin ang esensya mula sa loob ng katawan nito. Inakala kasi nila noong daladala yun ng ama ni Efren, pero nagkamali sila. Nang wala naman silang nakuha, tumawa lang naman si Ricardo habang isa-isa silang pinagmumumura. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na lang ang matanda na kunin ang ikatlong esensyang malapit ng maglaho. Matapos naman itong maisakatuparan ng nilalang, dahan-dahan ang nanumbalik sa normalang buong paligid. Nang mapansin naman yun nila Efren, nagmamadali naman silang bumalik patungo sa pangpang ng palaisdaan. Alam kasi niyang lulubog na naman siya sa ilalim nito kung hindi siya kaagad makakabalik sa lupa. Pagbalot naman ng katahimikan sa buong lugar, nadat na naman niyang tulala ang kanyang ama habang nakasilay sa matandang babae. Sa mga sandaling yon, alam niyang may pinag-uusapan ng mga ito, ngunit hindi niya yon maintindihan. Kapag kasi sinusubukan niyang makinig, mga bulong at pag-ungo lang ang kanyang nauunawaan. Maya-maya pa,
Matapos naman nilang mag-usap, agad namang tumalikod ang matanda habang nagbibigay sa kanila ng babala. Umalis na kayo sa lugar na ito hanggat meron pa kayong pagkakataon. Ang kabiguan mong makuha ang ikatlong esensyang siyang patunay na hindi ka magtatagumpay sa pinapangarap mo. Umuwi ka na sa inyo. Pagtunan mo ang iyong pamilya na umaasa sa lakas mo. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman yung umusad patungo sa madilim na bahagi ng palaisdaan. Makalipas pa ang ilang segundo, nakarinig sila ng malalakas na kumpas ng pakpak bago maglaho ang presensya ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, nadatnan niya ang kanyang ama na tulalang nakasilay sa kiyapo. Bawat dahon ng halaman maigi nitong pinagmamasdan, bakas ang pagsisisi at panghihinayang. Hindi nagtagal, napaupo na lamang ang tatay niya habang humahagulgol sa pag-iyak. Matagal kong hinintay ang pagkakataong ito, anak. Marami akong sinakripisyo at pinagdaanan. Pero lahat ng iyon napunta lang sa wala. Malas. Napakamalas talaga ng buhay ko. Tay, hindi ka malas. Sadyang pinipilit mo lang ang mga bagay na hindi naman dapat. Baguhin mo ang pananaw mo at baka sa ganung paraan, doon mo makita ang swerteng hinahanap mo. Pagkalahad naman ni Efren ng mga katagang yon, kinuha niya ang tungkod ng tatay niya para makabalik na sila sa kubo. Pagpasok naman nila sa loob nito, dito nila sinimulang pag-usapan ang mga plano nila kinabukasan. Base sa inilahad ng kanyang ama, hindi na siya maaaring makisali sa ika-4 na esensya, lalo pat nabigo siyang kunin ang ikatlo. Kung pipilitin din niyang kunin ito, kakilakilabot lang na sumpa ang maaari niyang maranasan. Hindi kagaya ng mga aswang na may kakayahan ilagay sa kanilang mga bertud ang mismong sumpa ng mutyang hangad nilang tanganin. Dagdag pa nito na mas mainam na bumalik na muna sila sa kanila para makapagpahinga. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, sinubukang itanong ni Efren ang tungkol sa pinagtaguan nito ng 2 esensya. Ngunit sa hindi malamang dahilan, wala itong sinabi sa kanya. Sa ilang beses niyang kakatanong, nanatili itong tahimik hanggang sa nawala na rin siya ng ganang magsalita. Kinabukasan, pagsikat naman ng araw, nagdesisyon na silang iwan na muna pansamantala ang kanilang palaisdaan. Bago rin sila umalis ng lugar, nanguha muna sila ng iilang mga alimango at sugpo, ganon din ng mga bangus. Bagaman maliliit pa yung mga bangus, pinagtyagaan na nila yon kesa naman sa wala silang may uwi. Inaasahan na rin kasi nilang matagal-tagal pa ang panahong gugugulin nila sa baryo bago sila roon makabalik. Maya-maya pa, nang maihanda na nila ang lahat ng kailangan nila, dito na sila nagsimulang umusad. Dahil sa katirikan pa naman noon ng araw, wala naman silang naramdamang kakaiba sa lugar na dinaraanan nila. Pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, mangiyak-ngiyak silang sinalubong ng kanyang ina. Marami itong naging tanong pero pinili nilang manahimik. Sa paglipas pa ng mga araw, kahit paunti-unti, nakakalimutan na ni Efren ang mga pangyayaring pinagdaanan nila ng tatay niya. Sa abot din ng kanyang makakaya, sinusubukan niya itong ilibing sa limot para na rin sa sarili niyang kapakanan. Buwan pa ang dumaan. Awa naman ng Diyos, walang nangyari sa kanilang mag-ama. Ni hindi na rin sila noon nakakakita ng mga nilalang na gumagala, kaya hindi niya maipagkakaila na naging kampante siya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang paniningil laban sa kapangasang ginawa ng kanyang padre de pamilya. Pagtungtong kasi noon ng 8 buwan, nagsimula na silang dalawin ng mga nilalang na binabalot sa anino at nagbabagang alikabok. Ayon sa kanya, unang beses siyang makakita ng aswang
na may daladalang nagbabagang latigo. Una yun nagpakita sa kanya bago ito sapilitang pumasok sa bahay nila ng 10 oras ng gabi. Sa sobrang bilis din ng mga pangyayari, hindi niya nagawa pang maharangan ang nilalang. Nung masilayan niya yon ng malapitan, maging siya man, natigal po ng takot na kanyang naramdaman. Sinubukan din niya noong kumilos para matulungan ng kanyang ama, pero yung pakiramdam niya sa katawan niya, parang bato sa sobrang bigat. Pagkaladkad naman ng tatay niya papalabas, dito pa lamang nanumbalik ang dating bigat ng kanyang katawan. Imbis din na sumunod para yon ay tulungan, nagdesisyon siyang isarado ang pinto matapos niyang masilayan ang 3 maiitim na kapreng naghihintay sa labas ng bahay nila. Bawat isa sa mga ito walang humpay sa pananabako habang nakatingin sa aswang na kumakaladkad sa kanyang ama. Pagdating naman ito sa bakuran ng bahay nila, may ibinaong direksyong tipak ng kahoy ang isa sa mga kapreng nagmamasid. Pagsilay naman dito ng nilalang, agad naman yung nagsambit ng mga buhay na salita na siya namang naging daan upang umahon ang mga lupang baging at pumulupot sa katawan ng kanyang ama. Pagkapos naman ito sa tipak ng kahoy, dito na ito sinimulang hatawin ng nilalang habang paulit-ulit na tinatanong ukol sa 2 esensyang nakuha nito. Noong una, pilit pang nagmamatigas ang kanyang ama, subalit dahil sa walang sawang pagpapahirap sa kanya ng nilalang, sa katagalan ay napilitan na rin yung umamin. Rinig na rinig noon ni Efren ang mga katagang binitawan ng kanyang ama bago ito walang habas na pagsasaksaki ng nilalang na dumukot sa kanya. Nalaman din niyang itinago pala nito ang 2 esensya sa kanya mismong kaluluwa. Isang matibay na batayan ng aswang para kitilan ito ng buhay. Sa halos 50 saksak na natamo nito mula sa punyal ng nilalang, tuluyan na ring sumuko ang katawan nito. Paglabas ng huling hininga ng tatay niya, dito na rin nagpakita ang 2 bolang liwanag na sadya ng nilalang. Matapos naman yung makuha, agad naman yung bumalik ng palaisdaan kasama ang mga kapre. Pagsilay naman ni Efren na wala na ang mga ito, dito na siya naglakas loob na lumapit habang ginigising ang kanyang ina at mga kapatid. Pagdating naman niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, nadatnan niyang nakadilat pa yan. Animoy nagtamo lang ng matinding pinsala sa katawan. Ngunit, nang napulsuhan niya ito, wala na siyang naramdaman. Dahil dito, sapat na yung basihan para tanggapin niyang sumakabilang buhay na talaga ang kanyang ama. Masakit man yun para sa kanya pero kinakailangan niya yung tanggapin. Maya-maya pa, paisa-isa na rin nagsidatingan ng kanyang ina at mga kapatid. Nagulangtang man ito sa kanilang mga nadatnan, mariin niya itong inabisuhan na huwag ipagsabay ang kanilang mga nasilayan. Maaari kasing pagmulan nito ng mga agam-agam na hindi naman dapat. Dagdag pa niya na, mas mainam na tanggapin na lang din ang kinahantungan ng kanilang padre de pamilya para hindi na sila masaktan pa. Nangako rin siyang ilalahad ang kanyang mga nakita upang maging malinaw naman sa mga ito ang kamatayan ng kanyang ama. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kapatid, agad naman silang nagtulong-tulong para maalis yun mula sa pagkakatali. Nang maibaba na nila ito sa tipak ng kahoy, agad naman silang pumasok sa loob para palitan ang damit nitong halos masunog na ng apoy. Inalis din nila ang tipak ng kahoy sa bakuran at sa sumunod na araw din nila ipinaalam ang nangyari sa kanilang ama. Naging palaisipan man yon sa mga kababaryo nila, pinili nilang manahimik. Bawat isa sa kanyang kapamilya, maiging sinunod ang mga payo niya. Kalaunan, nang mailibing na ang tatay niya, dito niya napagtanto na yun na rin pala ang linggo kung saan magaganap ang huling yugto ng pagkuha ng esensya ng Quiapo. Wala mang ideya ukol sa kung ano ang madadatnan niya sa lugar. Naglakas loob siyang bumalik sa kanilang palaisdaan. 3 gabi lang ang lumipas. Kagaya ng inaasahan,
dumating nga ang iba't ibang lahi ng mga nilalang. Maliban sa mga gabunang dayo, may mga mangkukulam at barangan ding pumunta. Naglipa na rin ang iba't ibang uri ng mga engkanto, kagaya ng mga tikbalang, laman lupa at mga itim na duwende. Pero sa lahat ng mga nakita niya, ang pinakapumukaw sa kanyang atensyon ay ang grupo ng mga matatanda na may nakatiklop na mga pakpak. Kung titingnan, nakakalain mong tao talaga ang mga ito. Pero kapag tinitigan mo yun ng matagal, mapagtatanto mong malayo yun sa pagiging ordinaryo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang tuluyan ng tumalikod ang araw sa kalupaan, dito na nagsimulang umahon mula sa bulaklak ang gintong liwanag ng Quiapo. Pagsilay naman dito ng mga nilalang, mabilis naman nila yung pinuntahan hanggang sa magpang-abot na sila sa bawat isa. Sa loob ng ilang oras, naganap ang isang malagim na digmaan sa mismong palaisdaan nila Efren. Ayon sa kanya, ang nagsilbing depensa noon ng huling esensya ay yung mga matatandang nakaagaw ng pansin niya. Sa sobrang lakas kasi ng mga ito, walang kahit isa sa mga nilalang na pumunta ang nakatalo rito. Maya-maya pa, nang malipol na nila ang lahat ng may lakas na lumaban, hindi na naging mahirap para sa kanila na makuha ang huling esensyang hinahangad nila. Nang mapasakamayo ng namumuno sa mga nilalang, bigla na lamang nang isayang lahat ng mga kalaban nitong malubhang na sugatan, hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Matapos naman itong ipamalas ng nilalang, agad silang umalis sa lugar, bit-bit ang mutya ng Quiapo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dito napansin ni Efren ang mabilis na pagtuyot ng palaisdaan. Magmula noon, hindi na nila ito napakinabangan pa. Pero alam niyo, pinuno, kahit nawala sa kanila ang ganoong hanap buhay, tila bang hindi siya nito naapektuhan. Ang mas tumatak kasi noon sa isipan niya ay yung lakas ng mga nilalang na makakalaban sana nila. Ngayong pangkasalukuyan, patuloy pa ring nagsisilbing misteryo sa kanya kung ano ang magiging bisa kapag nakumpleto na ang 9 na esensya ng mutya ng Quiapo.